sira yung kalsada sa kabila. Ay, welcome Mark. Malabas na ng highway ito eh.
minutes. 27 minutes. Tingnan natin, Chowking ko meron. Siguro meron yan. Kasi hindi mo lang Chowking dito. Chowking. Ay. Nasa dulo pala tayo. Iba yung pinuntahan natin. Babalik pala tayo. Babalik. Parang bayan tong pinuntahan natin pala. Babalik tayo ng ano. Dito ulit. Ha? Oo. Mali, pumunta tayong bayan eh. Dito tayo. Dito, sakay na. Minutes na. Ha? 30 minutes. Ang pinuntahan natin dulo, bayan. Tama pala yung hanggang pala dapat tayo. Hello, iba yung dinaan pala dito. Kalubat na. Magsisave to. Ito yung welcome park na. Ito yung exit na. Nandun pa yung dalawang story ng ano.
Buhay pa yung camera? Buhay pa. Buhay pa. Ano kaya yung dinadaanan natin? Tama siguro ito eh. Ha? 25 star eh. Teka lang. Palubat na yung cellphone nyo. Ha? Palubat na. Tama naman. Ano nakalagay? Hindi ko mabasa eh. Dagupan, ang layo nito. Doon lang tayo sa may malapit. Chowking. Anong susunod na bayan ng ng Bulinaw? Bani. Bani. Ito na natin meron sa Bani. Bani ata Burgos. Bani na ano? Puro dagupan. Ay, mali. Masarap kasi sa Chowking. May bili rin tayong halo-halo. Chowking. Meron. Mas malapit ang Alaminos, no? Malapit pa to? Sayang. Pagmit lang yan.
Ito mag-overtake pag ganyan balik. Magsisave to. Ha? Magsisave. Oo, magsisisi. Saving file. Later. A few moments later.
Magsisave to. Ha? Magsisave. Oo, magsisisi. Saving